Good morning, guys. Today we're very excited to feature a special edition of our hashtag Live, Love, Ride motto vlog. Today is June 12, 2020. It's already 122 years of celebration for our Philippine independence. Raise your flag for the ones who think they can get somewhere. Be proud and raise your flag. Now that you're featuring a local hero here in Negros Oriental who lives in Bakong. So Bakong is a town south of Dumaguete. So tatuon, itong tanawon ng iyang statue. Magra-ride, wala tayong back rider kasi nga meron ng mga policy na bawal daw ang back rider. Ano nga sa tingin nyo mga kayo ba ay sangayon sa panukalang ito? O hindi? So kayo na ang makakapag-judge, no? Just a thought. Ang Pilipinas kasi marami tayong mga motorsiklo dahil una sa lahat maliliit lang yung ating mga kali dito. Tapos kakaroon tayo ng mga masisikip na eskinita. So it would be convenient na magmotor. At saka, isa sa mga advantage ng pagmumotor ay save tayo ng matrikula. Ng pamasahe para sa ating pamilya dahil pwede tayong magsakay, no? Hindi na tayo mamasahe sa mga pampublikong sasakyan, no? So ngayon kapag meron na tayong no back ride policy, nahihirapan na syempre yung ating mga pamilya, lalong-lalo na yung walang mga four wheels, no? Pagaya ko, hindi ko ma-afford ang four wheels, no? Dahil syempre mahal, tapos yung kinikita natin ay tamang-tama lang sa ating pang-araw-araw na pangangailangan. So para sa akin, no, sana makaroon ng consideration yung ating panukala. Alam ko naman na ang ating mga ang pagpamahalaan ay tinatanaw din yung importance, no, ng safety. Eka nga yung social distancing, physical distancing. Pero tanong ko lang kung sa bahay nakakaroon pa rin ba ng social distancing yung mga tao? How about sa mga sasakyan? Diba? Are we sure na sa loob ng sasakyan yung mga sumasakay dyan merong social distancing din sa pag-upo nila sa kanilang So yun lang yung mga tanong natin. Sana bigyan nila ng pansin para naman magkaroon tayo ng patas na pamamalakad, patas para sa lahat. Mahirap ka man, mayaman, dapat patas tayo lahat. So yun lang yung hinain ko mga kaibigan tungkol dito sa no back ride policy. Dahil for me, talagang maraming maapektuhan, especially yung mga riders, no, kagaya ko, at yung mga family na yung means of transportation nila ay pagmumotor lamang. So sabi naman nila okay lang daw na may back ride, no back ride policy, dahil meron naman daw tao dito. Meron naman daw mga public utility vehicle, no? Or jeepney.
Okay yan sa mga accessible areas. Meron kasing mga areas, marami tayong areas dito nasa bukid, no? Mga areas ito na talagang masukal o yung mga daanan ay hindi kayang daanan ng mga forest floor. Yung kaya lang dumaan doon mga habal ng taon. So, yung ano dyan, napakaganda na importance ng habal-habal sa community. Dito guys, no, pasok muna tayo sa Kang's Incorporated. Marami na dito ng waglets for sure. Dito kami bumibili ng mga paramihan ng mga school supplies. Dito parang pangangailangan sa bahay. Ayan. A few moments later. Wala na tayo flag. This is our flag. Okay, palit na tayo sa Kang's. May butang motor na pag-signify sa atong yung kilat ko, no? Nani siya anting-anting. Maong lili siya ma-igo na yung bala, no? O niya ayaw siya mo. Oh, medyo mingaw dali. May ilang police station. Oh, municipal hall. Muni ang simbahan po sa Bakong, no? Ang Kiksunan. One of the heritage site din, eh. Kaya kaning kuhan. Yan ang park na. Kaning lugar is dagan po ning mga antique diri, no? Mga kagamitan na adri bamboo. So guys, no, nakapangayotag permission ni Monsignor na anantasalot sa St. Augustine Church. This is the famous bamboo organ sa St. Augustine Church, no? Nagikan kayo ni sa Espanya. Muni ang yang itsula, no? Antique na kayo siya, karaan na kayo siya. Kita na to din sa St. Augustine Church. So muni, no, ang simbahan ilagayod ng gibutangan o marker for abo din, no, ang atong national hero Dr. Jose Rizal. Ang complete name, Jose Protasio Rizal Mercado y Alonso Rialonda. So Pantaleon Villegas aka Leon Kilat, born 1873, died 1898. Sumanib sa Katipunan habang nasa Maynila matapos paslangin ang mga mandaragat mula sa Kabisayaan sa Calecamba, Binondo, Setyembre 1896. Dinakip at ikunulong ng mga Espanyol na katakas at sumanib sa pwersang revolusyonaryo sa Cavite noong 1897. Inatasan ni Hinaro Emilio Ginaldo na palawakin ang kalusang revolusyonaryo sa Cebu noong 1897. Pinamunuan ang pag-aalsa ng 3 de Abril sa lungsod ng Cebu, 1898. Pinaslang sa Caracas, Cebu noong 8 ng Abril, 1898. Nilipat ang mga labi sa bayang ito noong 2 ng Agosto, 1926. So naa din hiday, no? Ilubong ang mga ang gitawag nato o mga kuan niya, no? Remains ni Sir Pantaleon Villegas aka Leon Kilat.